Okay guys, so ito na, i-set up na natin ang microphone stand. So ito yung kanyang kasama, no? Okay, ito yung para sa table. Ay, mali. So ito siya, dapat ito para dito. So dapat ito, huwagan muna natin para mag-adjust. Okay, so ito na po ang kanyang setup. Okay, so ang atin na lang hihintayin ang ating tinatawag na V8 na sound card. So abangan nyo yan sa next video ko. At maraming salamat mga kaibigan, mga kapinyo. Maraming salamat and God bless.